haba-haba na. Ano pangalan nito? Malamig. Kaya konti lang walang maliligo. Masyadong malamig ang summer. Mamahaling apartments. Welcome to Kunai Vlogs. Hininaan ko na pa yung audio ng iba kasi mas malakas pa yung hangin kaysa sa intended effect ng mga waves, ganyan sa beach. Ito po ay sa Aurinkolahti sa Helsinki. And Helsinki po ay capital nga ng Finland. Nasa Northern Europe siya na bansa. And yung ibang contents natin ay ganito nga mga nature scenes sa Finland. Try nating update later yung mga content natin na study and work in Finland na mga earlier uploads natin. Kasi parang mas madami na tayong uploads ng nature, konting foods, ganun, konting travel, ganun. Pero yung start natin talagang study and work in Finland, yung mga uploads. Madami na din po kasi mga balibalita, di ba, na magiging update. Lalo sa mga naunang pang-attract sa Finland para sa mga Pinoy noon na hindi na true ngayon dahil sa changes. Pero for pa naman siya. For approval pa yung mga panukala nila. Kasi kung ikaw ay nakararating sa Finland, may anak kang maliit, minor, ganyan, at may asawa sa Pinas na naiiwan, talagang nakaka-worry yung mga parating na changes. Parang yung mga lagi ko rin sinasabi dati, oo, maganda yung Finland kasi ganito. Hindi na pala siya true ngayon, lalo na kapag maging effective na yung mga panukala nila. So, hindi na siya ganun ka-attractive. Pero so far, hindi pa naman siya effective, diba? Kaya yung mga naghihintay na makuha yung mga anak nila, mga maliliit at yung asawa nila, pwede pa nilang makuha kung pasok dun sa mga requirements. Pero later, parang mas mahigpit kasi mas mahaba yung kailangan mong residency para maging citizen, tapos mas mataas yung i-require na nilang sahod para makakuha ka ng kapamilya mo from other countries, ganun. Hindi na siya ganun ka-friendly para sa family ties or reunification. Pero feeling ko kasi syempre iba rin yung perspective kapag may anak ka na or asawa. Siguro kung ako kasing dumating na ganun din, mahihirapan, either kailangan mong umuwi kung mas mahirap yung LDR kasi sa benefits, diba? Pero kasi ako single na walang anak, hindi na siya single. Pero pag wala kang anak naman na kukunin sa Pinas, iba din yung perspective mo dun sa mga changing rules. Pero pause muna tayo sa mga ganyang rules kasi hindi pa natin naaral at hindi pa siya effective. Kasi search namin hindi pa nga. Kaya dito muna tayo sa scenes in Finland, mga pa-update sa nature, ganyan. Ito po ay malapit na beach and mga forest. Hindi naman siya ganun kalapit, nasa sasakyan nga. Pero dinala namin yung mga iba naming mga bisita, ganun, para ipakita kung ano meron sa mga beach sa Helsinki kasi hindi sila nakatira sa Helsinki. Pero nakatira sila dito sa Finland. Yung mga uploads ko dati nakararating sa Finland from Philippines nung March, ayun, bumisita sila dito sa Helsinki. Yung isa, first time niya, yung isa nakarating na nung few weeks ago, ganun. Na-off ko na rin po yung audio ng marami dito kasi habang nasa sasakyan may kantahan siya. May music sa radio. Radio talaga, pang thunders. Yung forest flower po pala dyan, marami dyan. Pwedeng may blueberries. Pero wala pang bunga, maaga pa. Hindi siya kasing fine ng mga sandy beach sa atin sa Pinas.
May designated na barbecue areas lang. Hindi pwedeng magsiga-siga sa bawal mag-smoke. Baka magkasunog. Ito yung beach kanina doon. Kasi nagpa-paraglide, meron ding pang bata. 19 degrees daw yung tubig. Meron din silang defib. Defib. Dito tayo sa Baguio. Char. Dito pa rin tayo sa Helsinki. Yung malapit sa beach ay malapit din sa forest. Kallahdenniemi. Kallahdenniemi. Yung beach na malapit na to ay sa Kallahdenniemi. Sa Helsinki pa rin ito. Yung white na building, dun may guardhouse, may CR, may cafe. At dyan lang pwedeng mag-smoke. Ito naman, tabi mismo ng parking lot. Banyo ata yung read. You know, puro pine. Sa forest floor, mga blueberries naman. Pero wala pa tayong makita dyan na blueberries. Kasi, July pa lang ngayon. Early July. Oh, mga view. Na familiar view from someone na galing sa Baguio City. Ito po ay sa Helsinki. And useful nga ang may sasakyan kahit second hand lang. Lalo na pag marami kayo, di ba? Carpool, mas tipid at less emission. Pasilip sa next uploads sa Helsinki sa town center na. Salamat po sa panonood. Kunai Gayya vlogs. Napunta lang kami sa town kasi may bisita kaming itutour. Ay, nag-swimming talaga kayo?